talaga naman. Parang 2 months na niya akong kinukulit. Hindi siya nangungulit para bilhan ko siya. Kung hindi, nangungulit siya, nakapayagan ko siya. Ngayon, uunahan ko siya para bilhin. Let's go. Oh guys, kitang-kita. Ayun yung kotse ni Kung, oh. Ayan, oh. Talaga naman. Ang galing. Nagiyang. 2 buwan ba naman ako kinukulit niyan eh. Nagpapaalam. Talaga yung pinaka-regalo ko kay Kong. Papakita ko sa inyo. Let's go! Deserve naman to ni Kong. Ngayon ko lang siya binaby ng ganito. Ganda dito. Okay. Let's go. Ang ganda. Sobrang ganda. Ang laki. Masaya ka ba? Masaya.